DJ Matthias. It's your boy Squeezy. Di ko mapigilan na lingunin yung chick na malupetang katawan, parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. Nagdadalawang isip kong lalapitan ba kita, baka sakaling makausap ka. Huwag ka na munang aalis, yan sa pwesto mo mahirap na baka ako'y mapurnada. Now let me hear you say ay naku, mahirap na. Mahirap na. Ay naku, mahirap na. So, naabot kami sa... Kasi pangalan, Dre? Agay! Sa Hoton Bay. Hoton Bay. And batuhon kayo ang gianan. Aray ko, be. So, 45 minutes ang biyahe gikag port. And dili may magstay, tutulog, magkaon, malibang. Hey, tanan. Sinigang, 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 sinigang. Di ka Filipino citizen kung di ka kumakain ng sinigang. Kung kumakain ka ng sinigang, yo, ikaw ay pure Filipino gang. Sinigang, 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 mas masarap sa adobo, man. Sinigang, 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 sinigang. So, ayun po, ano? What's up sa inyo, mga pa? Today is a very special day na naman, no? You know, kay nanlaag na put me together with family. So, it's very kamingaw diri, so di ko maulo mag-vlog. You know? So, mo na yung room. Normal ang room. Higaanan. Importante makatulog. So, mga tulog. Mag-island hopping namin. So, bye-bye. Ano kaming kumain o matulog. So, karon mag-start namin sa mong tour. First na mo to is Bulitas Cave. So, nakata karon sa Crystal Bulitas Power. So, kailangan mag-helmet, no eh. Nai-LTO, so nahan, madakpan ta. O flashlight kay brown out din to. Kusog lagi nyo ako hinay. Ay, kusog dahil. Siyang pool. Mag-istorya. Spot din. Dagang paniki diha. Ang labas na ni balik gapon. Oh, mo na yung intro ko. Dito na sa So, bawal mo sulod sa Bulitas Cave agwa pa ka mo buod kinharted. Ano man? Minus ang pressure sa hangin, minus ang pressure sa hangin. Ay. Maglisod og kuan. Ah, Kato mga broken makinarted ka? Hindi ka pwede. Ihanga ko man. Tawan, saka? Pinata ka baba. Stop sa. Oh. Dapo dang ato. Ato mo to sa ang Bulitas Cave. Mone, ang kanin diri unsa man ni? Pwede ra pud ari diri sa agi ana dito. Ah, tuyo ka sa Tuyo dito. ka sa dito ana. Taas pa ni dito sir. Kanin diri, ah may padulong. Paingon na dito na sa Crystal. Kristal? Oh. Kasi si mo diri ang kuya Bulitas Cave. So gamay siya gamay siya nga cave mao ganda sa Bulitas Cave na siya yung mga forms nga julin gani ano. Oh. Sa lang. So assuming kung ganahan mo picture o assuming lang na magkamang mo picturean para Oo,
Zooming daw ya. Adventure ba? Nadia. Mining man eh, mining. Dito. Minecraft. Minecraft. Taas mo na siya, taas pa na dito. Diya lang pagsulod. Ma'am, Ako nigi. nang giniingon gani hangad bawal ang kuan. High blood, broken hearted kay minus ang pressure sa hangin dito. O, di ka ginawa. Mao na yung entrance, mo yung exit sir. So ang diri atong nakita na ito nga. Dito sa likod, Oh, okay. pwede ari diri agi ana dito. Balik ka. Ako, di po ko. So Mahuot assuming tas, na, daddy. assuming picture. Picture ba, picture. Gasa ka dong. Gamayan. Gasa ka. Kinabaw! Biya ang camera. Gapang lang 5 meters. Dito magapangan pa. Ang camera bebe. To picture. 5 meters gapang, tapos pag abot dito, pwede na ka maka-encode. Makita Ah. natin dito ang buli, ang Sige sir, sige. bulitas. Sige. Ah, Focus sa camera. Pakristal na dali. Pakristal. First view. Wow. Nari siya mga rock formation din. So, mo na yung pinaka-nice nga view. Wak-wak view. Nice oh. Mas nice. Pwede di ha ako picture. Pwede picture. Dong, kira ka dong? Okay ra ko. Gikan pa ko kan, Davao. Tagasa ka? Davao. Sinaa. Hindi na mo gana alisin sila pag abot sa Sir, unang pasensya, sir. sir. Oo. Wait, sir, mag-una, sir. Sunod na sir. walang Huwag camera, sir. Dami kamera kay selfie dito at dami lang po kayo mantianag sir. Kailangan may camera para makita. Sayang. Oh, sayang. Dili, dili na picture, oh. Gwapo dili. Nagpicture ka dito, tanan. Wala, no? So nakagawas namin no. Igang kay dito Marco naunan ako. Ayun po ano, yun o. So marami sa Crystal Bolitas. Sa Crystal Cave Day og Bolitas. Okay. So nangamat pig isa ka Bolitas ay saba. Nabawal daw na. Apa ko dito? Char lang ang gilabay naman dito. Pasilian. Ay nakikuha uy. Eh mabalik kami karon sa bangka. I don't know asa na pud mi dalo na ni. Slide na ta, Ligo na slide. pud. Tigo na to. Okay, Dili hago man kay siguro dito. na. Yun ah. Slide. Yun o. So karon nato sa Lagoon Tiktikan. Ang kung siguro diri is slide, mag-slide. Klaro lang. Kita kayo. So let's go. I'm so
Mayroon ako, may kable kayo. May kable ka dyan. O yan, nag-shades mo na siya. Excuse me ma'am, palista lang po dili ha? Ito sa 23 ka buo. Sabihin mo. Ay, hindi naman na. Di ba ba sila? Mami, di ba? Karon na kami sa Isla Puyo. Mag-swimming sa amin. You know, bye-bye. Wow, cameraman. Wow, model. Pagod ka na ba sa kakatenga lang sa bahay? Tanghaling tapat, sobrang bagal pa ng wifi. Palamig ka muna, palamig ka muna. Kahit saan ka pumunta, sobrang haba ng pila. Basta sama-sama, di ka mag-iisa. Palamig ka muna, palamig ka muna. Nag-post ng pic, pupusuan kaya niya. Like ni crush, hihintayin ko pa ba? Palamig ka muna, palamig ka muna. Palamig ka muna, palamig ka muna. Mag-float ng mixed berries, frozen dalan na mag-freeze. Palamig ka muna ng wifi, palamig ka muna. Palamig ka muna. Kahit saan ka pumunta, sobrang haba ng pila. Basta sama-sama, di ka mag-iisa. Palamig ka muna,